Hi guys! Ito na po yung part 2 ng how to get 1,000 subscribers. Okay? Number 1, mag-reply sa mga nagko-comment sa video. Okay? For example, if someone will comment sa video mo, mag-reply ka lang, stay connected, thank you very much, you're welcome, whatever it is. And then, punta ka rin sa channel niya. Manood ka rin ng video niya, tapos mag-comment ka rin. Give and take lang po tayo. Number 2, post viral videos or videos na sa tingin nyo magiging interesado yung manonood nyo. Kapag small-time YouTuber, wag muna po tayo mag-post ng mga about ourselves, mga challenge or something. Kasi hindi naman interesado talaga yung iba dyan. So, maliban lang kung kasing sikat mo si Ivana Alawi, naglaba lang, ang sexy niya, naglaba, ang dami niya ng viewers. Si Alex Gonzaga, pinaprank lang minsan si Mami Pinti, kinukulit lang, ang dami niya ng viewers. So, kung ganun kayo kasikat, ganun kayo kakilala, panuurin ka talaga ng mga tao. Last but not the least, ito na yung apps na sinasabi ko, application. Itong application na to, it's not perfect and not advisable din. Although, organic naman yung mga subscribers na makukuha mo dito. Pero, okay na rin siya sa mga small-time YouTubers. Yung nagsisimula pa lang talaga as in walang-wala, zero pa lang talaga yung mga subscribers mo. Kasi alam po natin napakahirap po talaga. Explore nyo lang po tong application na to. Hindi ko masyado nabigay paano siya gamitin or na-instruct paano talaga siya gamitin. So, I suggest, dahil mga YouTubers naman, alam ko mga techie talaga kayo, so kayo nang bahala mag-explore. Hi guys! Ang application na sinasabi ko ay YouChannel. So, punta kayo sa Play Store, hanapin YouChannel, YouTube. For get subscribers views. Ito, naka-install na siya. So, open ko na lang. Right, next, finish. Sign in mo yung email ng YouTube mo. So, may points na ako actually. Para magkaroon ng points, click mo yung subscribe. Ayan. So, etong 270 points yon. Etong 109 seconds. Yan. So, kailangan mo muna manood ng video bago mo maklik ang subscribe. Okay, hintayin lang natin. Okay, dahil tapos na, click mo ng subscribe, saka like, return to app. Ayan, receive 270 coins. Ayun. So, ngayon papakita ko naman sa inyo paano magkaroon ng subscribers. I-copy mo yung link. Kunwari, ito yung video na gusto mo ipapanood sa kanila. Balik ka lang dito sa YouChannel. Click mo to, get subscribers and like for your channel. Tapos, paste mo lang yung link, add. Ito, gusto ko 45 seconds lang sila manood. Select mo. Tapos, done. Accept. Pag na-accept, ayan, makikita mo, 0, 10 subs. Ibig sabihin, wala pang nagsasub sa'yo. Pag complete na, makikita mo naman, yan, finish time. Ayan yung mga previous na nag-like, nag-subscribe at nag-like sa channel mo. Yan lang guys. So, explore it. So, marami pa dyan. Explore nyo na lang po. And good luck! Okay, for now, time check, it's around 3 o'clock in the morning. I have to say goodbye. If you have some questions, comment below. And then for sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe and click the notification button. See you next time.